Imbagal daw tayo mga kaabsat. Ako si Joshua and welcome to Naimas on Wheels. Today's episode ay magluluto tayo ng gulay. Ang gulay na lulutuin natin ay puso ng saging. Sakto to sa araw ng mga puso. Mga kakabsat, ready na ba kayo magluto? Tara, samahan niyo ako at magluto ng puso ng saging at gagawa tayo ng dalawang putahe gamit ang puso ng saging. So, tara na, magluto tayo. Mga kabsat, ipapakita ko sa inyo kung paano maglinis ng puso ng saging. Ito yung nakagisnan namin paglilinis ng puso ng saging. May iba-iba tayong pamamaraan sa paglilinis ng saging, pero ito yung kinagisnan namin. So, una tinatanggal namin yung mga talupak ba. Iniisahin natin yung parang pasibol na saging. Tapos, ito kakapsa to, tatanggalin natin to. Yan. Yan. Parang cotton buds, kumbaga. Kaya natin isasama yan. Isa-isahin lang natin sila. Pag di natin tinanggal to, ito yung daw yung nagbibigay ng pait, tsaka matigas ito. Tsaka kakapsat, papakita ko sa inyo kung paano kami magtanggal nung pait na lasa nung puso ng saging. Pait tsaka yung pakla. Kasi minsan madagta siya eh. Gawin lang natin lahat to sa mga sa mga puso ng saging natin. Hanggang sa makuha natin yung pinakamalambot na part ng saging. Dili tayo gumamit ng kutsilyo. So, bilis. So ayan kakabsat, so nakita na natin yung natanggal na natin yung ibang portion na may matitigas na balat. So pag nakita na natin ganito yung yung saging, pwede na natin chopin. Chop lang natin ng pila. Ayan kakabsat, so tapos na tayo maggayat. So lalamasin natin sa asin yung puso ng saging para matanggal yung pakla, tsaka yung pait. And lalagyan din natin siya ng suka. Pagkatapos natin malamas, hugasan natin siya ng 3 beses para malinis maayos. Then pakukulan din ulit natin siya. Para siguradong tanggal yung pakla nung puso. Ayan. Ano yun, diba? Puso ng saging. Sakto to sa Valentine's. Kasi libangan eh. Oo. Kaya sulat may bawang. Hindi naman spicy pa rin siya.
Yan guys, may nakita kong kanlunay dito sa Abu Dhabi. Kanlunay, sa English is spinach.